no? You know, sacrifice men. Okay mga papi, bundok gaming na naman tayo. Oh no! Let's go! Pababa! Di kaya, baka ano eh. Matalbog talaga oh. Huli lang kami. Ikaw ang sunod. Ikaw sunod ganyan. Good morning everyone. So nandito tayo sa bayan ng Madao, Barangay Madao, Uson Masbate, dito sa bahay namin, sa bahay ko. So gusto ko lang i-share sa inyo mga ka-viewers, siyempre mga vloggers. Okay. So lahat ng mga gusto pang makapanood ng video na ito, simple lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang ganda ng dito sa party grupo na aking naipundar. Hindi, wow. So hali kayo, tignan natin, tuturo ko na lang, ipag-ikot na lang. Makikita nyo naman ang kapaligiran. So ayan, may mga puno tayo, presko talaga pagramdam mo, marirelax ka. Ayan, dito pa lang tuturo ko na sa inyo mga ka-viewers. Sa 3 hektarya po ito. Oh my God! Wow! So doon tayo, mga puno ng niyog yan. Niyogan, kuprahan po ito. So yung mga puno nandyan, pasingit-singit lang yan. So nakapokus tayo sa pagkukupra ng niyogan. Nice. So ito mga bagong tanim ng niyog. Guys, maraming puno, mga mangga, santon. So yun lang, sa baba, dire-diretso na yung mga niyog ngayon. Pupuntahan natin. Let's go! Mga ka-viewers, so nandito tayo ulit. Bahala ka sa buhay mo. So mula dyan sa pinakababa, kung kayang i-zoom ng ating camera, ang ganda niya sa pinakababa, ganito ka yung mga niyog na kuprahan. So ay makikita mo yung mga niyog, hinog na yung iba. Yan, susum natin para makita natin. So dito sa paligid na to, makikita mo yung paligid. Medyo di naman masyado masukal or ano ng mga malilit na damo. So dito planado ko dito mga ka-viewers, magkural ako doon. Ang ganda palibot at gusto kong mag-alaga ng kambing, rabbit, manok at babo. Hindi na muna baboy kasi hiwalay ko yung baboy doon sa may kalayuan sa bandang ilog. So kung nakikita nyo dyan, nakaplano yan, kambing at tupa ang gusto kong alagaan. So ngayon by the way, nag-iipon muna tayo. Kabili tayo ng paaris na kambing. Ayos ha? Sa bandang ibaba mga kaibigan, lakad ka lang siguro ng mga naabot kaya ng camera natin dyan sa baba. Mayroon po dyan batis sa baba. So ito na planado kong maggawa ng fish pond.
Ka-viewers ko, salamat, thank you, God bless. Bye-bye. Ako na. Akin hawak ko yung video mo. Ako sige, video mo ako. Para naman, yun oh. Dumating si Little Lapid. Sabi niyan, Abi, sa likod ha. Dito lang naman ako sa malayo. Parating. Yeah. Okay guys. Okay guys. Wasarap guys. Shoutout nga pala dun sa mga... Shoutout nga pala sa mga nagpapa-shoutout. Ayun. So ayun na ang ating bisita. Si Paring Alan. Para puno yan. Mukhang masarap. Jumbo. At saka sakto lang yung butas. Hindi malaki, hindi rin maliit. Saktong sakto. Okay guys, tignan natin. Susulwak na. Hindi natin baka Alright. Yan na, nabiyak na. nabiyak ng ano. Okay, mukhang masarap. Yan. Tingnan natin yung laman. Wow. Yan. Kopras. Bahala na kami.